Ito ginawa pang basurahan tong lalagyanan ng bala. Meron namang basurahan, pero bakit hindi nila i-shoot maayos? Ayan ang kalat, oh. Gandun yan. Gandun sa kabila. Gandun. Ayan, may nag-excursion pala. May nag-field trip. Napakagandang lugar. Pero dinudumihan lang. Walang malasakit. Ay, wala namang foreigner dito kundi mga Pilipino to. Rock and Adventurer. Nandito tayo ngayon sa Bayanihan Park. Yan ang sa likod ng Bayanihan Park. Dati nandoon lang sa likod, sa tapat ng main gate. Ito yung dating Astro Park. Ngayon tinawag na Bayanihan Park. Ito yung papuntang main gate. Nandito naman yung sa kabila, yung Fields Avenue. Yan. Sa kabila, nandun yung terminal ng jeep papuntang Angeles, papuntang Mabalacan, papuntang loob ng Clark. Doon na sakayan. Ayan ang SM City Clark. Nandun na yung main gate. Diretso tayo doon. Pasok tayo ng Clark. Ito na yung main gate. Main gate ng Clark. Yan. Start na ng bike lane dito. Sa kanan, yan ang Clark Veterans Yan ang Clark Veterans Cemetery. Ganda ng bike lane ng Clark. Sarap mag-bike dito, safe. Yung traffic light na yan, pakaliwa, papuntang Friendship, palabas ng Clark. Yan, papuntang Sapang ay Margot. Yan, sa Deka, punta dun, kaliwa, labas ka na ng Clark. Yan ang mga hangar ng mga eroplano. Yan na yung Airport City. Itong black na to. Okay, nandito na tayo sa Airport City. Sa likod niyan, ayan na yung mga eroplano, yung mga lumang eroplano pinaggamitan nung World War II siguro. Tara, silipin natin. Claro M Recto tayo.
Avenue. Nandito yung mga eroplano. Tara, lapit tayo. Yun ang mga eroplano. Yan, dami tao dun, oh. Saka yung mga kanyon, mga lumang kanyon, oh. I love Clark Air Base. May excursion ng mga bata. Ayun, oh. May mga bus eh. Ayun, dami tao ngayon. May excursion pala. Ayun, oh. Daming kalat. Yan ang style Pinoy. Ito yung tinatawag namin tulang sa Kapampangan. Ayun, oh. Blue Diamond. Blue Diamond pala ito. Isa Amerikano, Blue Angel. Independence Day ng Amerika. Nag-open sila dito sa Clark. Pero 4 na lang yung napanood ko. Namatay na pala yung isa nung panahon na yon. 5 yan eh. Baka ito yung aeroplano ng isa. Ito naman yung parang tora-tora ito eh. Yung tinatawag namin tora-tora nun. Ito ay mga aeroplano ng mga kano, mga Amerikano, US Air Force, na iniwan na sa mga Philippine Air Force. Kaya yung, hindi ko alam kung F4 yan, yung Blue Diamonds na yan, pagkakalam ko F4 yan eh. Hindi naman siguro F-16 yan. Pero nung malita ko, napanood ko yung Blue Angels. Ang original na nag-exhibition noon, 5 sila. Pero nung napanood ko, 4 na lang sila kasi namatay na yung isa. Ito naman, hindi ko alam kung ano ito. Ito ginawa pang basurahan tong lalagyanan ng bala. Meron naman basurahan, pero bakit hindi nila i-shoot maayos? Ayan ang kalat, oh. Gandun yan. Gandun sa kabila. Gandun. Ayan, may nag-excursion pala. May nag-field trip. Napakagandang lugar, pero dinudumihan lang, walang malasakit. Ay, wala namang foreigner dito kundi mga Pilipino to. Time check
10 to 10. Mag-walking muna tayo dito kahit na isang oras. Dito na tayo mag-ensayo ng walking para sa Mount Apo mountain climbing. Yan. Walking lang tayo dito. Napakagandang lugar ng Clark. Kaya lang minsan mga kapwa Pilipino, sorry to say, pero yun ang totoo, walang disiplina. Yung iba lang ha, pero karamihan siguro. Napakagandang lugar, walang malasakit sa kapaligiran. Meron na nga tayong libreng pasyalan na maganda, dinudumihan pa. Pag yan ay sinara sa publiko, eh di isang kamamasyal ng magandang lugar. Dito lang yan sa Clark. Meron man sa iba, pupunta ka pa ng malayo. Visit tingnan. Hindi ako nagmamalinis, pero hindi ko naman gawain yung ganun, yung magtapon ng basura kahit saan. Kailangan dalhin mo yung basura mo. Pag nakakita ka ng basurahan, i-shoot mo ng maayos. Hey, stop. Sige, lakad muna tayo. Mamaya tingnan natin kung hanggang ilang oras tayo nakapaglakad. Okay, time check. (13 to 11). Mag-isang oras na rin na nagwo-walking tayo. Ensayo para sa Mount Apo. Pwede na rin yun. Saka na natin dagdagan sa susunod. Tara, uwian na. Gutom na ako. Uwian na. Let's roll. Sarap ng hangin. Woo! Sarap mag-bike dito sa Clark.